everyone! Welcome sa aking channel. Magluluto tayo ngayon ng chicken cordon bleu. At yung mga kailangan natin ditong ingredients, 4 na piraso ng chicken breast, 8 pirasong cheese, 4 na piraso ng smoked ham. Pwede rin kayong bumili ng ham lang talaga tapos iprito nyo na lang muna ng medyo half cook bago nyo gamitin. 1 tasang breadcrumbs, 1/8 teaspoon ng asin, 1/8 teaspoon ng powder black pepper, 1/4 teaspoon ng granulated garlic, 1/4 teaspoon ng powder onion, tsaka 1/4 ng chicken knorr cubes. Yan, optional ito. Bali yung isang chicken knorr cubes, dinivide ko siya into 4. Bali 1/4 lang ito. Tapos 2 pirasong itlog, at saka yung ating cooking oil para sa deep fry. At ngayon, mag-umpisa na tayo. Bali, ito yung 1/4 cubes ng knorr chicken flavor. Yan, durugin natin siya. Ihalo ko na dito yung 1/8 teaspoon ng salt. Konti lang yung nilagay kong salt kasi maglalagay pa tayo dyan ng cheese. Siyempre, ang cheese medyo maalat siya, kaya konti lang yung salt na ilagay nyo para hindi maalat yung result ng recipe nyo. Ito naman yung 1/8 teaspoon ng powder black pepper, 1/4 teaspoon ng granulated garlic, at yung 1/4 teaspoon ng powder onion. Haluin ko lang to lahat. Ito yung ibudbud natin mamaya sa ating manok. Ayan, tabi ko muna to. Sunod natin gagawin yung ating chicken breast para i-flatten yung ating chicken breast. Dahan-dahan lang. Siya. Malapad na yung chicken breast. So, magbudbud lang tayo dito ng konti. Ito yung pinaghalo nating seasonings. Para malasa yung ating manok. Ayan. Tapos, massage natin siya. Okay. Ngayon, ipatong ko na dito yung smoked ham. Ayan. Ito yung cheese na gamit ko. Bali, 2 cheese yung ilalagay ko dyan. Ayan. Ayan. Ito yung itsura. Pwede natin tong itakip. Pasok nyo na lang. Tapos, gagamit tayo dito ng toothpick para i-lock yung chicken. Para hindi siya mabasag kapag dinifry. 3 toothpick yung gamit. Ayan. Ayan. Ilagay muna natin sa plato. Tapos gawin natin yung iba. Ayan. Ito yung ating pangalawa. Budburan lang ng seasonings. Tapos, lagay na rin natin yung ham. Tapos, yung cheese. Seasonings. Tapos, yung ham, cheese. Ayan. Tapos, i-roll yun natin.
Ang bango ng ating seasonings kasi mayroon siyang chicken knorr. Dito natin isawsaw yung ating chicken, tapos sausaw naman sa breadcrumbs. Lagyan lang natin to ng konting-konting asin. Isang pinch lang. Ito yung breadcrumbs. Dito ko siya ilalagay after isawsaw sa itlog. Tapos ilipat ko siya dito sa breadcrumbs. Pag na-coat na mabuti ng breadcrumbs, lalagay ko naman siya dito sa malinis na plato. Ayan, okay na to. Lagay ko na rin siya dito sa plato. Ito yung nagawa natin. Bali, itong dalawa, lulutuin ko siya ngayon. Pero itong dalawa, yan, hiniwalay ko. Tatabi ko siya, ilalagay ko siya sa freezer. Meron akong plastic dito. Dito ko siya ilalagay. Ayan. Pwede nyo rin gawin to sa inyong mga bahay. Pwede kayong gumawa ng marami. Tapos, pwede siyang ilagay sa freezer. Ilagay ko muna siya sa freezer. Ito yung lulutuin natin ngayon. Yung gagamitin nating apoy, low heat lang. Hindi siya pwedeng medium or high kasi susunog na yung breadcrumbs niya sa ibabaw, tapos sa ilalim, medyo hilaw pa siya. So, kailangan low heat yung gamit natin na apoy. Dahil deep fry ito, so damihan natin ng mantika. Ayan, pwede na yan. Takpan ko muna siya para kumulo yung mantika. Pag meron ng mga bubble yung lalim ng cooking pan natin, pwede na tayong maglagay. Para at least, hindi masyadong mainit pa yung cooking pan. Yan, ilalagay na natin siya. Ayan. Kailangan natin siyang takpan para maluto yung loob. Pero yung apoy, mahina lang siya. Lutuin natin to ng 18 to 25 minutes or depende pa rin sa inyo kasi hindi pare-parehas yung apoy na gamit natin. Basta maging perfect yung pagka-golden brown ng breadcrumbs sa labas, so okay na yon. Huwag nyo lang palakasan yung apoy para hindi hilaw yung sa ilalim. At kailangan din natin tong balibaligtarin para pantay yung pagkaluto niya. After 5 minutes, ikutin natin siya ulit. After 8 minutes, ikutin natin siya ulit. Sa side naman, kasi nabaligtad na natin yung kabilaan. Naka-turn off na yung apoy. Mukulo pa rin siya.
siya ilalagay. Nag-melt yung cheese. Kung mapapansin nyo, yung pagka golden brown niya, pakaganda tingnan. Tapos ito sa taas, yung cheese natin. Yan, napaka-cheesy niya. Kailangan lang natin tong i-slice. Tapos itong mga toothpick, kailangan natin siyang tanggalin. Palamigin lang natin siya dyan ng mga 5 minutes. Tanggalin na natin yung toothpick. Yan. Yan. Okay. Kailangan na nating i-slice to. Yung gamit kong knife, ito. Ganito. Kailangan dahan-dahan para hindi siya madudurog. Ayan. Ito yung ito yung loob. Ang ganda. So, nandyan yung cheese. Ayan, at saka yung ham. Huwag natin masyadong nipisan yung pagka-slice para hindi mababasag. Tapos, dahan-dahan lang kasi masira yung cheese. Ayan. Kailangan pigilan yung daliri natin. Ipigil natin dito sa kabilaan. Okay. So, ayan. OMG, pati yung pusa ko, naamoy niya yung niluto ko. Alam niyang mabango, nanghihingi na siya. Ayan. Ang ganda ng itsura niya. Tamang-tama yung cheese. Maglalagay tayo ng ketchup. Ketchup yung masarap na sausawan dito. Tikman na natin yung cordon bleu natin. Wow! Masarap siya. Masarap. Sobrang sakto lang yung timpla. Wow. Sakto lang talaga yung lasa. Hindi siya maalat. Hindi rin siya matabang. Sobrang sakto lang. Sundin nyo lang yung measurement para makuha nyo rin yung timpla nito. Huwag kayong masyadong maglagay talaga ng asin na marami dahil aalat siya. Kasi meron pang cheese. Kaya konti lang yung asin. Wow. Bagay na bagay ito pag may mga handaan eh. Mga birthday, Pasko at saka New Year. Saktong-sakto to siya. Pag inaya nyo yung measurement, hindi kayo mapapahiya sa mga bisita nyo. Promise. So, ito na yung ating cordon bleu recipe. Sobrang sarap. Sa mga bagong viewers dito sa aking channel, syempre huwag niyong kalimutang i-click yung like, share at saka subscribe. At i-click nyo na rin yung notification bell sa katabi ng subscription para every time na meron tayong mga bagong upload ng mga recipe, ma-update kayo. Maraming salamat!